So good morning mga ka-Fisher folk. Ako na ning sulayan ng ako ang rat nga ako ang gi-repair. Atong niagi so dugay kita naka-video. O na raw. Muni akong gi-repair gamit ang puksi. So karon kuyog na ko si Migo RE. Okay. Then si Migo Maiko. Migo. Wave. Yan asawa guys, tahan itago pa dito guys. Si Clarissa. Okay, so among sugdan. Okay, nami diri sa ilalom tulay sa Agos, ha? Gin kino. Yoy, kanindot kay bay. Okay. Viewing. So ganito talaga ako mga ka-Fisher folk. Bago ako mag-umpisa sa pangangawil ay minamasdan ko muna ang ating kapaligiran. Saan nakuha ni mo? Wow. Bara? So niarang inyong vlogger nga Bisaya oh. Bisdak, Bisayang dako. Hello guys, subscribe to our channel. A few moments later. Shoutout muna tayo mga ka-Fisher folk sa aking mga idol dyan. Kasama na dyan si Pointed Angler TV na palaging sumusubaybay sa atin. Good luck sa iyo bro. Fish on.
Ini sa. Ciro pakai ciro. Ya wagi plano ko ang gagmay kay muy paon. Lisod kay namigo kay mo guna siya net go. Ala. Imong ko ano? Dili. Oh. Balik no? Iman na ba ni? Oh. Wow, antas ugod. Uy. Wala makita oh. Terus pagkadako, ganun ta kayo. Wala lang tayo pana. Muna ipaabot sa mga kuan. Mamanaay. Oh? Dako ano? So yun lang mga ka-Officer Folk, napatunayan natin epektibo at matibay ang paggawa natin sa ating rad. So ganun pa rin, zero pa rin tayo, kaya uwi na. Bye na lang. Bye-bye. Ulit na lang eh. Lanay ko ha. Bye-bye na lang. Oh. This is Kablam the Officer Folk, signing off. Bye!